So, labas tayo sa gate. We'll see. Ang halaman dito. Ito, ibang klase siya na palm tree kasi yung dahon niya is maliliit. At saka if you see yung mga fruits niya, yung parang bunga niya, it turns into different colors. It turns into orange, some are yellow, and then my green. See? Iba-iba ang kulay niya sa loob. Parang siyang Christmas tree. Ayan siya. So, pasok na tayo ulit. Let's go back inside and see. Ngayon, puntahan natin ang pinakasulok dito sa side yard namin. So, dito, look, I have some yung bougainvillea, mga bagong tanim ko pa lang, kaya nalalanta pa sila. So, yan, banda. Meron din akong gomamela. So if you look at this gomamela, it's different. They call it lantern. The lantern type. Parang siyang shredded gomamela. Yan o. Shred. So ito yung pinaka-gilid na pinaka-gilid na space. So yan sila. I also have some orchids in this side. Ito mga guyabano trees. And then all orchids. Tingnan mo to. Oh, it's beautiful. Nagmumulaklak na sila. It's blooming. Hi, baby. Look. O, diba? So, maganda magtanim. Kasi, first thing in the morning, pag wala akong gagawin, ito, agad pinupuntahan ko yung mga halaman ko. Ayan sila. They're blooming na. Kasi May na, it's summer. Gusto nila yung mainit. Kaya they started to bloom. Ayan sila, oh. So, lahat dito, mga orchids. Sa side. Oops. So right now the weather is very humid. Parang walang araw pero sobrang parang mainit. Na pinapawisan ka kahit nakaupo ka lang. So yan siya. So ito naman yun yung namin pinagawa namin barbecuehan. So we usually eat our dinner in our grill house. Yan yung grill house namin na pinagawa namin para most of the time dyan kami nag-hangout sa gabi. Bougainvillea gusto nila ng mainit kasi pag hindi mainit they don't bloom. Ayaw nila, hindi sila namumulaklak kaya kailangan ibabad natin sila sa kung saan may araw. Ilagay natin sila. At saka bago nag-SCQ I went to Tabuan Market and I bought some mini roses. I like them kasi wala silang tinik. Hindi sila delikado sa mga bata. So these are my mini roses. Diyan sila. Nilagay ko muna sila na they started to bloom. Kaka-start lang nilang parang mamumulaklak. So tingnan nyo. So yung paligid natin pag makulay, maraming bulaklak nakakagaan sa loob, diba? Kaya konting lang, konting pawis lang, you know. Mapapaganda natin yung ating bakuran. Mapanindot na ito ang atong palibot. Basta di ta magtinapulan, di ba? Siguro sila pamuwak, di sila mapulaan og buwak. Siguro dyan pamuwak. You see. Then my orchids, hala, sige lang. Siguro sila bulak, oh. So, kilid sa mga grill house, naapog ko'y gitanom na mga wave plants. So, mga wave plants. So, mani sila, mga naugta. So, samtang anhi ka maglingkod-lingkod, makita rin mo siya din sa side. So, before, wala rin din hitanom. Walang nakatinim dito. Pero ginawa ni Rolly is, inayos niya para may malagyan yung mga wave plants ko. Di So, kanina klase nga tanong, they don't like direct sunlight, kaya gusto nila yung konting init, pero mas, shaded part.
mostly shaded part of the backyard. Kinalagyan namin sila sa ilalim ng puno ng tambis. So, baba pa tayo. Tsaka ito. Yung mga malalaki na green forest. So, ito mga green forest na mga 4 years old na to. Diyan, ganyan sila. This one is a green forest and this one is a wave plant. So, lakad pa tayo. Lakad ng lakad. Ayan o, bayabas. Hybrid na guava. So, nandito na tayo sa baba. So, these are my vandas. Dati, ang dami nilang bulaklak. Tapos, kasi yung mga tinanim naming mga marang, maliliit pa lang sila, tsaka yung mga langka. So, na-expose pa sila sa araw. Ngayon, if you look. See? Wala na silang araw na kukuha kasi natatakpan na sila ng malalaking puno. Lumaki na yung mga tinanim naming fruit trees, kaya hindi na sila namumulaklak, hindi na sila naaarawan. Kaya kailangan ko din pong ilipat. Ito yung garden namin sa baba. Yan. So, yung kubo namin, dito ngayon nakatira si Tina at si Chris, mga langka. So, din na side, naapod tayo mga goma melon na red. Nagunsa ka diha, nanay. Nagunting sa dahon ng laya. Sumpah pa. Halaman. So, ito yung papunta na sa terrace namin sa likod at saka pababa. Ayan, may daan siya. And then, yun yung grill house. Yun yung may upuan doon at saka papunta sa kabilang gate. Dito sa may terrace namin, close to the stairs, we have guyabano tree. You see, there's a fruit already. Almost ripe or hinog na yata yung isa. Kailangan na namin yung kunin. So dito marami din tayo mga halaman. I have goma melon na orange na sobrang laki pag namumulaklak sila. Tsaka, ayan yung money tree. Ito yung terrace namin. May money tree tayo at saka yung goma melon na orange. Ito naman, mga beautiful yellow gumamela. So, ito ay isang hybrid. It's a hybrid gumamela. So, yan naman, lemon. Marami kaming lemon hanggang sa labas ng fence. At saka maraming malunggay. Unlimited malunggay for tinolang manok, tinolang isda, at utan bisaya. Ito naman, mga lollipops ginawa ni Rolly. So, yung mga bulaklak, ginawa niyang bilog-bilog. Punta tayo ngayon sa grahe. Yan naman ay gumamela. Ibang uri ng gumamela. So this is my husband's project. Pagkatapos ng after the grill house was built, yan. Nagawa siya ng mini garden sa side. Hindi ba? Kahit saan ka lilingon, daghan kaayo ang tanom. So gamay rang singot, gamay rang pasingot. So kani mga bag-o na akong tanom na orchids.
mga baby ng mga orchids pa sa terrace, and then may repot pa sila kasi masyado nang marami. Tsaka wala akong magawa kaya ito mga ginagawa ko dito. So dito ko muna sila hinang kasi wala pa akong space sa kanila kaya kung saan-saan ko lang sila bigyan. So there. Bisan asa ka mulingi puno og tanom. Ilan tay buhaton diri sa bukid, sige ra tag tanom. Di ta mulihok, aw na. Wala pod tay ma-harvest, wala pod tay malantaw-lantaw. Kani kani siya ko ano ni gibonsai sa akong husband, look. Ginawa niyang lollipops, maliliit na bilog-bilog. So that's all for this afternoon. Thank you all for watching. And oops, pili ta magpabadlong, magkuyota sa atong mga balay, ug di ta maglakaw-lakaw karon nga na ay COVID-19. So let's stay home.